Hello, what's up mga kabron? Ito naman ako, nagbabalik mga kabron. So ngayong araw na to is mukbang ulit tayo. So tara, kain tayo. So bago tayo kumain na, magdasal muna tayo. Yan. So ayun, tara mga kabron, kain tayo. Adobong baboy. Luto ko pa yan. So sawan this is tuyo lang na may sili. Simpleng ano lang, sausawan. Sarap. Ay, bumili ako ng barbecue atay. Sabi ito. Sarap. Sarap na ako dun. Taba. Burrito. Sarap. Maparami naman yung kanin nito. Drinks, oh. Laglag. Sa mga di pa kumakain dyan, kain tayo. Taba. Ito yung taba. Kanin. Hindi nyo. Hindi nyo mga kabron. Taba. May rin kasi ako sa taba mga kabron. Harap. Harap. Pa. Sausaw. May sili yan kabron. May sili ito nilagay ko. Ayan yung sili, oh. Yung kulay pula. Kita nyo? Kain. Harap. Atay. Barbecue yung atay. Bili ko dun sa baba. Yup. Yup. Ano ba? Mahina kumain yung kasama ko. Yup. Yup. Sarap. Sarap pag minsan ng ganitong baboy. Sasok atay. Atay, oh. Harap. Pagbalik na tayo ulit tutorial ng Muay Thai. O kaya puro mukbang na lang kung saan may marami manonood, joke lang. Taba. Taba mga kabro. Sarap. Sarap. So, sigot. So, kuha pa tayo. Ayan na, soft drink. Gabundok ulit kunin natin mga kabron. Laglag. Itong video na to, walang edit-edit to ha. Wala nang edit to. Bakit? Kasi, hindi ako marunong mag-edit. Kaya, walang edit-edit to. Kaya, panoorin nyo. Walang scripted to. Ayoko nung scripted. Gusto ko ganito, totoo.
So, tara, patuloy natin. Sarap na ito. Oh, sausaw natin. Kita nyo? Gop. Sa wakas, nakita din yung yung ulam kasi yung mga nakarang upload ko ng mukbang, puro kanin lang nakita, hindi nakikita yung ulam. Kaya pasensya na kayo. Kaya ito, pinatong ko sa isang plato yung dulo para umangat siya para makita ninyo. O, di ba? Ayos. Tara. O tayo. Sarap nito. Sausaw natin para mas masarap. Oh. Hap. Hap. Lagyan natin ng kanin para makita nyo. Mga kabron, para sa inyo ha. Subo natin. Yup. Shout out nga pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Antipolo. Lagyan din sili para makita nyo. Ako kumakain ako sili pero yung yung walang buto. Ayan mga kabron, may sili yan yung pula. Kunti-kunti lang. Okay. So. Yan. Sama kita sa sawan. Harap. Sarap. Sarap. Patay. Nakita ko sa inyo. Patayan mga kabron. Hap. Luto ko yan. Kaso di ko na nakuhaan. Kasi nga, di ako marunong mag-edit, di ako marunong magtugtong. Kung paano. Tsaka di kasi sa memory ko kapag mag-edit ako, kailangan bumubura ng mga ilang apps para ma-save siya sa device ko, sa cellphone ko. Kaya di ako nag-edit. Hop. Okay, nasubo na tayo mga kabron. Di ko kaya maubos yung ulam. Dami ko nang nakain. Tibay talaga ng sulit talaga ng busog ng ng baboy. Huling subo ko, pakita ko sa inyo. Ayan o. So ayun, hanggang dito lang tayo mga kabron. Shout out sa mga kaibigan ko pala yan. Lalo na sa mga katrabaho ko, I love you sa inyong lahat. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa channel kong ito para lagi kayong updated sa mga
ina-upload kong mga videos. At sana nag-enjoy kayo sa video kong ito. At kumain na rin kayo dyan at ingat kayong lahat. Okay, hanggang dito na lang. I love you mga kabron. Mama chup chup.